Salamat pong muli sa pagbisita sa kusina ni Junior. Ngayon po, magluluto naman tayo ng nagmamantikang pork adobo. Actually, ito po ang paborito ko, ang adobong tuyo, yung nagmamantika. Kaya i-share ko po sa inyo. Liempo or pork belly, suka, toyo, oyster sauce, brown sugar, garlic, at paminta. Napakasimple lang po. Imamarinate lang po natin yung ating liempo ng toyo, asukal, at paminta ng mga 2 oras or 3 oras para mas malasang-malasa po siya. So, tinransfer ko lang po sa medyo malaking lalagyan yung ating liempo. Lalagyan na po natin yung ating brown sugar, paminta, at toyo. Kagaya na sinabi ko kanina, kung gusto niyo na mas masarap ang kakalabasan ng inyong nagmamantikang adobo, kailangan i-marinate po niyo ng mga 2-3 oras. So, tapos po, tatakpan ko siya, ilalagay ko na po siya sa aking fridge. Pagkatapos po ng 2-3 oras, mag-i-start na po tayo sa ating susunod na gagawin. Okay po, nagpapainit na po ako ng aking pan. Ito na po yung ating liempo, yung pork belly. So, in-strain ko lang siya. Ayun po yung ating marinade. Gagamitin po natin siya mamaya. Lalagyan na po ako ng mantika. Tapos po, mag-i-start na tayo mag-isa ng bawang. Hihintayin lang natin siya mag light brown. Kanina po sa ating introduction or presentation, hindi ko nabanggit sa inyo yung ating dried bay leaves or laurel. Maglalagay po tayo. Mag-a-add po siya ng aroma sa ating nagmamantikang pork adobo. Okay na po yung ating garlic at ang ating dried bay leaves. Lalagay na po natin yung ating binabad na pork belly. So, haluin lang natin siya ng haluin hanggang sa magmantika. Pagkatapos po nun, mag-a-add na tayo ng suka at toyo. So, ayan po, nakita naman ninyo, nagmamantika na po yung ating baboy. Ang susunod po natin gagawin, ilalagay na po natin yung ating marinade, yung toyo na may asukal at paminta. Mag-add na tayo ng suka at ang oyster sauce. Hindi ko po siya haluin ng mga 2 to 3 minutes para hindi po mahilaw yung suka. Ngayon po, mamaya pag hinalo ko siya, hihintayin po natin na mag-evaporate yung liquid hanggang sa mag-produce po ng self-oil yung ating fat ng liempo. Luto na po yung ating suka. Pwede na po natin siyang haluin. Tapos tatakpan ko siya. Again, lulutuin ko siya ng mga 10 to 15 minutes. Hintayin natin lumambot yung ating baboy.
Okay guys, luto na po yung ating nagmamantikang pork adobo. Nakikita po ninyo. Gawa ito ng toyo, self-oil dun sa fat, at ng sugar. So papatayin ko na po yung aking stove. Tapos pwede na po siyang i-transfer sa isang serving plate or serving bowl.